Bilang nakakatanda no, na matagal nang nagtatrabaho at serbisyo sa panahon na wala pang internet, tapos nakaranas na nga kayo ng ganung level ng black propaganda. Ngayon sir, paano mo siya maikukumpara sa ang tinatawag ngayon na ano, fake news naman? Dako, yan talaga. Ibang level na ba sir? Para? Ibang level ng fake news ngayon. Kasi yung fake news, pagka inulit-ulit, minsan, yun na yung nagiging dominant na nagiging facts yung, yung news. Yun ang malungkot sa atin. Kasi tulad ngayon, sa takbo ng kampanya, no, mapunta tayo sa kampanya, para bang nakasalala dito yung kinabukasan ng bansa natin. Tapos ang takbo lang pala ng kampanya, parang vlogs na lang at saka vloggers, na parang nakalimutan na natin talaga yung mga totoong issue. Uh-oh. Nakalimutan na natin yung totoong problema. Parang kung sino yung magaling mag-vlog, kung sino yung magaling maggawa ng fake news, kung sino yung magaling sa propaganda, eh siya na yung parang sabihin nating perceived na mananalo. So, at syempre kung magaling sa song and dance, eh, no? Yes, ang malungkot, what have we become as Filipinos? Para bang, parang naging dreamless na tayo, naging hopeless na tayo, naging helpless na tayo. Wala nang standard. Eh. Parang hindi na tayo tumitingin doon sa vision. Ang tinitingnan na lang natin yung day-to-day na survival natin. Ang tinitingnan na lang natin hanggang sa hanggang dito sa puntong to. Wala na nag-iisip na nasaan na tayo 6 years after itong administration na ito. Mas maganda ba yung kalalagyan natin in 2028 after nung maupo yung administration na bago? Or hanggang dyan na lang tayo sa kung sino mananalo, bahala na si Batman. Sa akin, yun ang nakakalungkot na isipin na nangyayari sa bansa natin. So, I just hope na yung kababayan natin, the Filipino, continues to dream big, to hope, tapos yung parang humingi ng tulong para tulungan yung sarili niya o tulungan yung sarili niya para matulungan yung ibang tao. Ang problema, yung mindset na iba over time, mababaw. Mababaw na nga, tapos minsan hindi pa tama yung batayan or ebidensya na pinag-aanuhan. Eh, no, sir? Kita naman natin eh, ganyan nangyayari ngayon, di ba? Para bang ang labanan, makipagkengkuyang ka na lang, malaki yung pag-asa mong ikaw manalo. Pero... Eto sir, dahil sa mga ano, no, yun nga yung mga nabanggit natin, mga controversial na pinagdaanan nyo, tapos parang hindi pa kayo laging pinapaniwalaan o pinapakinggan ng mga tao kahit gano'ng ka-technical, gano'ng ka-busisi yung paliwanag mo, sir. Anong may papayo mo, sir, sa mas batang henerasyon, sir, sa pag-identify ng fake news at ano? Paano kaya na masusolusyonan yung ganung bagay, sir? Discerning eh. Kasi pagka mababaw, talagang mababaw lang yung kaligayahan natin. Mababaw din yung pupuntahan natin. Yung technology, magandang tool yan eh. Pero kung mali yung paggamit, destructive eh. Hindi maganda yung kainatnan. Again, I just hope na mas maging discerning yung mga kababayan natin. Not for anything, but for the future of this country. Sana tingnan natin yung problema. Huwag natin tingnan yung mga nakapagbigay ng panandali ang kaaliwan sa atin. Panandali ang matatawa tayo. Dahil seryoso yung problema ng bansa natin sa ngayon. Napakaseryoso. Ano naman sir ang top 3 na fake news tungkol sa iyo, sir? Na laging ano pinapakalat ng iba. Well, unang-una yung for what I really am, ano? Mali yung presentation lagi na ano. Ito minsan nakakasama ng loob pero ano 'yan? Realidad 'yan eh. Na dapat live with it. Kasi alam mo nang mali yung sinasabi tungkol sa'yo, pero parang yung pa rin ang ini-insist na yung pa rin ang totoo. I won't go into details, pero maraming ganon, mga maling presentasyon na no matter how you explain, parang ang hirap mag-explain kasi nabuo na yung isipan dahil nga sa fake news. Kahit sa ano sir, no? Kahit yung simpleng hindi daw kayo madalas ngumiti eh, no sir, parang naging fake news na rin po. Anong masama kung hindi ka palangit eh, di ba? Hindi naman masama siguro yun eh, kung ano, kasi tinitingnan ko lagi yung seryosong side ng kabuhayan natin, yung pang-araw-araw natin. Tsaka kung talagang nasabi ko na sa'yo kanina kung bakit ganun naging outlook ko, kasi nga araw-araw sa pinagdaanan ko in my previous life, talagang
puro problema yung kaharap ko. E mangingiti ka ba kung araw-araw problema ng ibang tao yung tinitingnan mo at pinipilit mong solve? Mahirap. Yung iba nga no, is pang sariling problema pa nga lang, hindi na sila makakangiti. Oo, lalo yung problema ng ibang tao na gusto mong isolve. Na gusto mong ano yun, yung i-assume yung responsibility over ano, no? Eh, sir, ano naman yung ano? Ano ang isang bagay tungkol sa buong gobyerno o political sphere na kaya mong aminin o ideklara bilang fake news talaga? Maling akala sa na nangyayari sa gobyerno o sa politika? Ako, unang-una, yung sinasabi na nababawasan yung corruption, hindi, nadadagdag. Never. Never. Kahit kailan, sir, walang slight downward trend sa charts natin o... Well, nagpa-fluctuate, pero pag bounce back, mas matindi eh. Mm. Bakit nangyayari? Kasi wala naman napaparusahan eh. At saka double standard. For the longest time, ganyan naman ang nangyayari eh, di ba? Pag kinumpara mo, no, yung isang maliit na magnanakaw, nahuli, minsan binubugbog pa, di ba? Bago dalhin sa presidente. Samantala yung nagnakaw ng million-million na napakagaang, hindi naman nag-risk ng buhay, nagnakaw lang kasi pera ng taong bayan, no, kaba ng bayan ninakaw. Parang napakagaang. Oo. Parang iniidolo pa ulit eh. Iniidolo pa nga eh, di ba? Na ang galing yan. Parang sana tayo napunta. Nasaan na yung basic decency natin na dapat yung kinamumuhian natin, pamuhian. Parang, well, we don't have to mention names pero naboboto pa nga eh. Oo, mismo sir. Tapos sa kabila pa nun sir, kayo, ang dami nyo nang natulungan pero kayo pa yung napaparatangan nga ng ano yun, no? Kung ano-anong kalokohan pa. Well, yan, part na ng buhay yan eh. Eto sir, specifically yung ano, malamang masyado na maraming beses na rin na itanong to sa inyo, sir. Bakit tingin mo lagit-laging bumabalik pa rin yung kwento ng Kurtong Baleling sa inyo, sir? Is it a matter of sheer ignorance? Is it propaganda? Is it... More propaganda than anything else, you know? Kasi yan, ilang beses na na-dismiss yan eh. Oo nga. Na dumaan na kami sa proseso. Hanggang sa finally, na-dismiss sa Supreme Court. Bakit ibabalik nila? Isa lang naman ang agenda eh. Di ba, politika, para makapanira. Eh, on the pedestrian level, sir, bakit tingin mong ano, maraming, for whatever strange reason, sir, parang yun yung ano, yun pa yung natatandaan nila at lalo kasi para... Kasi binomba sa kanila eh. Mm. Yun ang nakabomba. Kasi ano eh, yun nga eh, ang problema, kung ano yung naibugbog sa yung black propaganda, minsan, pag uminog ng uminog, yun ay nagiging totoo eh. Sa halip na, no matter how you explain, no matter how you justify, and no matter what the facts really represent, kung ano yung pumasok na fake news, ewan ko, hindi ko na maintindihan minsan yung mentalidad ng mga iba natin. Yung iba naman, siguro mahilig na lang sa kontrobersiya, kaya siguro yun na lang for media mileage lang nila. Oh, tama. Kasi may ilan rin kayong interview, sir, na panood ko rin, kulang na lang, parang pati yung interviewer, parang naniniwala pa sa fake news tungkol dun sa Kurtong Baleling. Tapos hindi nila na... Noon, lalo noon. Lalo noong kasagsaga noon. Para bang, nakalimutan na lang nila na, alam mo, bigyan lang kita ng background. Alam mo yung Kurtong Baleling, kung ilan yung mga napatay noon, yung Alexander. Alam mo yung pinakatumama sa akin na isang biktima noon? Yung bagong graduate na nursing student, kagagraduate lang. Tapos napanood ko yung nanay niya, Labandera yun. Nag-iisang anak, tapos single parent yung nanay niya. Talaga yung iyak niya, talagang wala. Unabashedly crying, ano, to high heaven. Sabi niya, ang tagal ko pinag-aral yung anak ko, pinaglabad ako, pinaghirapan ko. Ngayon gumraduate na, bakit nila pinatay? Alam mo nung napanood ko yun, halos tumulo yung luha ko. Sabi ko, ano ba klaseng grupo to? Mga tao ba ito? Parang ganun. So parang ito kailangang pagpursigihan talaga. At that time, may pressure din kami kina President Ramos na talaga isolve kina Secretary Alunan. So talagang lots of intelligence work yung ginawa. Ang problema, nung na-resolve na, eh nahalo ng politika kasi at that time si President Erap, runaway winner nun eh. Oo. Kasi siya yung Vice President, PACC Chairman, talagang sobrang walang unbeatable siya at that time. Mm-hmm. So nahalo ng politika yung mga kakampi ng administration. Ang tinatarget nila noon si ERAP. Mm-hmm. Gusto nila mapahamak si ERAP para bumagsak sa survey. And ang pinaka-convenient way nila to ERAP, ako, kasi ako yung Task Force Habagat Commander. Mm-hmm. Pero remember at that time, ano yun eh, composite yun eh.
isang component lang doon yung task force sa bagat ng PICC. Nandoon yung CIDG under kay General Acop, ngayon congressman. Under yung NCRPO, under kay General Canson. Okay. No? Nandoon yung High Patrol Group under kay General Subia. Apat yun. Pero ako talaga yung pininginitan kasi ako yung parang sabihin nating ticket nila para mapabagsak si ERAP. So, yun ang nangyari noon. Hinaluan talaga ng politika. So, massive yung black propaganda. Nakalimutan na lahat yung atrocities ng Curatong Balileng. Nakalimutan na lahat yung police na pinatay nila. Nakalimutan lahat yung mga tellers ng bangko na napatay. Nakalimutan lahat yung mga depositors na napatay na nagkataon nandun lang. Nakalimutan lahat yung atrocities. Nakalimutan lahat yung krimen. Ang napagbuntunan, yung grupo namin, lalo ako. Kasi nga, ako yung identified kay ERAP. Yun talagang istorya ng Curatong Balileng. Nakakapagtaka nga, sir, no? Parang yung Curatong Balileng, nakakalimutan ng tao yung pagiging criminal talaga nila na mamatay tao talaga. Tapos, sa kabila nun, biglang, parang may mga version pa ng kwento na Kesyo, ikaw pa daw mismo yung head ng Curatong Balileng. So, halo-halo na nga eh. Tapos, ipatong pa natin dun, sir. Yung iba, naniniwala pa rin. Oo. Tapos, ipatong pa natin, sir, dun, yung nung nahuli na yung isang paruhinog, the current administration, tuwang-tuwa naman yung mga tao. So, parang nakakaano yun, no? Pinagbintang pa nga kami, na kinuha namin yung pera. Ayun nga, sir, parang may nakakaroon. Samantalang naka-account lahat yun, nandun yun, naka-video, itinan over sa CIDG, sila yung custodian ng ebidensya, pero naniwala pa rin yung iba. Ano kaya magagawa dun, sir, no? Sa mga taong gano'n na... Wala na tayo magagawa dun. Presentahan mo na mismo lahat ng files, lahat ng findings ng court. At the end of the day, tama na sa akin yung na-vindicate kami, dismiss yung kaso with finality, and charge to experience na lang yung naranasan namin. No?